2.7 ang kinita niya, 70 lang. Paano ba luwag niya? Ilang lata yun? Puro ko na reject, puro na ng word. Ilaw pa. Saglit lang na bayan niyan, kaya takot na naman sila nila dilibira. Sama namin nung ano eh. Basta magaganda daw, ibigay sa kanya. Wala na yan, halos puro wood yan. Wala lang Kung yan. sabi sa atin dati, binunta namin sa kanya yung pagbati. Ito lang dati yun, kikibili, kibisiro, saglit lang. Isang motor niya lang pa. Aganda lang siya, ubos na. Hello po mga pagdating dira mo sa dira. Parang malaki man din nila, ilang taon na yung sumilot na yun. Katangkad. Nagpumugan o pag-picture doon. Guys, tignan nyo naman ito. Ito na ang pinakamalaki. Ang kadaming ganyan niya, kalalaki. Tama, dalam na yung name yun. Hindi na lang sila. Palipas na eh, yung ating dragon po. Wala nang bulaklak. Wala na. May magpan madukunti na lang. Basta harvest na yung marami. Hindi na lang ba? Wala na, kundi ang dalan na. Kaya sa isa na lang yun. Nanay, order ka? Bili ka? Parang hindi mo yung pwede mo. Wala, banda di maglabas ng palay ah. Ay, lubaw. Yan. Wala, kung magpapasok yung traktura nilang malagay. Bagay career man lang yun, yung naman nila ah. Wala siyang pa, ilan. Pero wala akong sarap lang sa lahay. Dito yung magsakan sa water pump, tubuan. Kunin na lang ng diamond doon. Hindi pang ayuda. Bilhin mo tapos ipa-ayuda ko. Ano, tagawan. Ano? Tagawan ah. Nagbasit na rin tanda mo. Tanay kinara. 30 daw. Ayaw ko, jojo ko na kailangan. Parehas naman. Bago namin sinalayos pa ng isang baseball light. Lalagyan mo din. 32 din. Sak. Oh, kumakaila din sa tijuan. Maganda rin bunga niya eh. Ibitan niya rin ang treno. Kasi makakarinta rin puro yun. Ganda rin eh. Dito siya nagpunta sa bahak. Surog lang dahon niya talaga. Tapos sa ating 38.
sunod. Sa Tigueta. Mahirap pala sa tagulan niya. So, di ba yung kanjang kay Kabong dyan ang maganda sa panaan niya, sa malikod ng simbahan. Kung anong pala yun, na nagkapay bago yung bunga. Dante. Ayun ang maganda. May bago yung bunga niya eh. Puro ganito sa ano, nakabawi ko ng bawi. Alos puro kanya yung darbis rin yung lagay bilay nung kadalang lang nga, pero hindi. Kulang isang tray. Alam ko siguro yung ano, yung huling harvest natin na marami. Yung mga sumusunod na bulaklak, ano, konti na lang ba. Yung kamatis doon, may pahinog, Ilaw. pero maraming bunga. Ang dami. Hindi ba bago pa lang magawa? In-spray niya nung kanyan dahil kalaming kuwag. Secret. Oo, in-spray niya nung kanyan nung nagaraw-araw. Dami daw ng butas. Yung Pete Juan, may inom rin nata dalawa. Meron doon lang sa dulo yung Pete Juan. Bye. Tagal na itong lukluk niya tao. Higit na isang linggo na ganito walang init. Diretso. Hello po kay Sir Fernan, Calusing. Siguro na musikat ang araw eh. Higit na isang linggo na naman na ganitong panahon niya. Puro kuling live. Mas matamis pa yung madali. So, ang ginabinta talaga kita niyo. Kung ano ba natagnisin. Kasabi na mga. Ay kasabi ni... Tigil, itinsintin niya. Alaan na ka na oh. Lalo mo, bigla, pagkalunin mo dyan. Masabalik na ka alam. Buti ang tabi ng bahay lang. Hindi mo panay-panay pa ba? Tiyambaan lang ngayon eh. Pinta sa ata? Pinta sa gani. Surup tuwagas ka ata. Kalaw. Tuti. Bulaw ko kasi sa. Pumintas ka. Ida. Hindi kaya oh. Tidak. Bukan. Ito may may. Nakagitan ba? Gawin na po kami kahapon. Pag-uwi namin dito, tag-ulan. Pero mag-parve sa dito daw. Wala mang ulan sa Manila. Dito lang. Kaya yung mga palay dito guys, nagatubo na. Sabi doon dito. Dami ng tubo. Yung dinding dapat pala sa unahan. Kasi ang talagaya. Hello po guys! Good morning! I will makasanay. Magandang po. Hinahuli po ako. Hindi mo matawag. Kararating na yan. Ano ganda ma'am? Last na kasi eh, maganda na. Ganun siya eh, balik na yun eh. Pag huwing mo na, Ano, una pa sa atin nag-parve. maganda na Yung parang nauna ko nagpulang ka nila. Hindi ko. Ayun Hindi ba? na nagtamot na po. Pabilis na din yung palay niyo. Nagtanim. Nagpatanim siya ay 22.
Pero noon tayo, bata kasi naging talim yung punla niya eh. Kaula siya nagtanim. Kahit tayo naman, ako naman siya nagtanim. Ito mga ka-dragon, hindi mo na po-order sa inyo. Pintas mo kasi tali na, punin tayo pita eh. Siyempre, pag hindi... Punin tayo sweet eh. pag Bitin kaya alam niyo lagi kasi niya na. Inibot-libot sa munisipyo, sa PGO. Kita nag-vlog. Hi! Baka may gusto pong mag-order, tapos Order na po kayo. Lahat na po ito. may kakilala kayo dito, tapos bigay nyo na lang. Order po. May kakilala kayo dito sa Mindoro. Lahat na po kayo ito. Thank you na po kayo. Bigay mo si Sisi, sobrang tamis. Dragon fruit. Ay, doon pala yung kuhan. Yung pagkailan ng aso, ay yung pinapagdala ng pagkailan ng aso doon sa bahay. Magtaalang man sila magkakanin dito. Tama lang sa pagkain ng aso dito, sa loob. Wala silang mga kuhan. Ilagpan, lupas shit. Dalawang bisata ko ng kuha sa nila. Ako, Sir Brent Tama lang yung pagkain Flores. dito. Brent Flores. Nandito na ako sa Mindoro. Basit itong matagaguro daw. Kahapon lang po. Doon ba ba yung gabay ah? Hello po, Ma'am Jenny Rose Valdez. Good morning. Magandang tanghali po. Valdez din po kami sa Mama. Magkamag-anak. So, kaya ako tayo. Yung kabit ako. Hindi? Kaya baka Dito lagi? kung pa kini Hindi niya tayo ah. kami baking buwan na kini ko. Ano yung nagparbis kayo? Hindi sako niya o sako nila? Wala ni stone ko kasi ko mami gusto ni ako. Oo. Ay, Kanila daw ang kwan. kanila na? Kanila ng Ay, di kako. maganda. Dahil yung sa inyo pinalitan na eh, sako niyo siguro yun. Nakita ko gababa sila ng sako sa inyo eh. Palitan lang rin kasi nila, di kanila na talaga eh. Ilang bili ka pa ng sako, kamal-mahal. Ah, pang-init lang, pakira natin yun. Ay, akin na yun. Kasi natin yun. Sila na. Sila kaya ko bigyan. Ito maglaban dahil? Yung kainit lang. Yung water ko. Eh, di mo na rin pala binaya ng mga kasalubong mo na yun. Kurang reject, maging nga Yung mga kasalubong mo sila dun sa at balikbayan. maliliit lang. Nakaroon mo. Ati mo kita babakit kami kasi ulibusin. Napangakasreta yun. Mas mabilis magpili kung paan. Iwalayin nyo lahat ng maliliit. Itabi nyo lang muna ng itabi bago kayo pilay. Mas maganda. Kaya gusto nyo sa gilay. Kasi dapat, yung mga warang-warang. Yan yung sa tray. Yung mga Yan nga, sarap. Lagyan ng kuha. Sutangong. Dami akong talibang palaya doon. Kaluwang ng kuha niya, tanad niya. Shout out po kay Ma'am Maricel, Ma'am Blythe, Toronto. For us,
Shoutout Roland Pascasio from Bukanang Pag-asa, Nueva Ecija. Ano po mga kapatigan sa Nueva Ecija. Ano po kay Ma'am Salina Ramirez, kay Ma'am Janet, at kay Sir Jerome Guzman from Pangasinan. Huwag na ako malili. Per! Huwag ko mga ito. Madam. Ang ganda ng size guys, sobrang tamis. Tamis buga. Tamis niya nga, nakadalawa na yung Napaiwan ako din kanina. Mga nangyayot ko po yung mga ulit. lagi na, hindi lang. Long. Hello mga kadragon. Magandang tanghali. Pwede ko ay naganawan ng ano. Natin kami, kapag nangyayaw. Sakto pala yung pagdating natin. Hindi lang ito sa papunta natin. Ngayon talaga, hindi kong sabay sakto. Magkailan ko na dito. Hindi kayo maliliit eh. Mga pwede pa. Ang ganito ko natin. Kung ganito kaliliit, 50. Ito ang zero. Hindi ko makabinta ngayon. Sarado ang titibo. Ano ka na naman? Ay. Dami yung guys. Kasi sabi na kasi sexy mo daw yung kwan. Yung naligo pa sa box. Ito po. Salpang tako. Ganda pa naman na. Kung naka-dress, lalo, naka-shade. Hindi na po itanggap. Tawag na si Aking Florida. Ako pa ba sa akin na rin? Tatawag. Harvest time. Hindi ko na May natandaan ako na kwan. Yes po, back to booking lifestyle. Boring mo kasi sa ano, nandiyan ang booking. Ilan nga? Ang chinilas ko dito.
ng mga mali. Wanin. Sige mo dyan o. Ha? Pinabrow ko yung saran ah. Ay, puro. Antayin malaki na ngayon pa hanggang dito. Hello po, Dudusky, kay Ate Boy. Hi, Ma'am Grace! Kamusta kayo dyan? Sayang ng Grace ko. Hindi kami mag-nainan na yun. Ngayon masyado na. Wala kami noon, kaya lang bulot na. Bulot. Isang araw na Balam! Pakuha na! Hindi, hindi. Hey! Bit mo pa yung kilo ko ko. Kasi si Gigi. Gigi po ay sa bahay nila. Baka Hello po kay Rita Dasgas. Hindi kayo nagtitinda ng anong maliit. Galing niya, bakit parang Hello po kay Cream Beef. Cream beef. Naman tayo. Naman tayo yung dragon ko. Ay, si dragon ko. Sige, kahit tayo ng dragon ko. Awan ng Diyos mo. Dito na tayo tayo. Nakatermo na naman kayo ah. Shout out po kay Sir Renato Abinado. Hello po. Kay Ses Loraya. Nanay ko eh. Hindi po. Pagkantaan. Hello po, Nanay Cory. Kay Manong Junior. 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 Thank you po. Kayo dyan, Siyempre kay Gayam at kay Sir Anano. Sila sa inyo. Miss na.
Hello po kay Sir Edmond Grabago TV. Hello po. Yun po. Good. Ay. Ang pangali po. Kahit hindi ko tayo ng talian guys. Ang linggo. Dito sa kapatid. Yan, shout out kay Boots. Boots. Yan, boy, kay happy birthday. Boots. Ang ganda rin po. Hindi ka na gusto niyo. Masaliwari kayo. Ha? Masaliwari. Okay na. Na? Yung big boy. Pwede na siyang patayin. Patayin na natin. Ang maganda naman. Ang malaki. Chili boy. Chili yun. Ito siguro kayo nagsikain lang. Bigay ng kondo, no? Ng kondo kapitbahay. Ito na ito din. Bukas? Ito na ito din. Bukas? Hindi. Ay, Ito na ito din. Yung mga gulay. Nagbigay ng upo. Upo, ukra, tsaka sitaw. Maganda na ng mga ano natin doon, kamatis. Dami yung bunga. Pero kailangan na natin dagdagan ng lupa. Bukan dapat yun yung tingak. Kasi ano, maganda yung lupa niya. Shout out po kay Rizal Lino. Shout out kay Rizal Lino from California. Rizal Lino na lang sir, kaya hindi ko makakulang sa ingat po kayo dyan palagi. ang yelo. Hindi na pwede i-share dyan yung ano. Parang ang hindi mo na. Pero naiikot mo na.
export mo na. Hindi pa nga, di nga na-export ko yung luto niya. Sinabi na. Yun. Dapat yan, di balay mo dyan. Di ba natapos ba? Hindi naman. Hindi mo bahay ka dito. Hindi pa lang matapos ko. Sa bahay mo, kapag ba? Hindi, hindi ko bahay. Oo, maduha na. Maganda ang view nga ako. Magka na. Maganda ang bunga ng dragon fruit. Pero yung balay mo hindi. Wala ka nang nangbuot. Wala ka nang nangbuot. Because, Tapos nag-aulan pa ulit ngayon. Tawanan. Wala ka nang dalabi. Ganun lang nga. Ang dito yung tagay. Ang tutumbo na. Sabi na tabo pa sa kapagkano ko. Sino kaya ba? May bit-binting sila. Pagkang. Hindi ka namin dyan ko. Okay, pangalawang prayer tayo. Pag na maglagay dito, ay pangatlo pala. Ito na ito. Ay! Anong ba magpapalagay? Sinulan na naman. Sinulan na naman. Anong tawag mo nito? Ito po. Umaga na din? Okay. Ako? Pagkasang ka Sir Ernesto, Sir Dena. Wala po si Kuya Dan dahil nag-harvest po sila ng palay. Siya po ang driver. Bugsit, awang narog na ano to. Pagdapat, dulo nga kaban. Sabi pag-ibig mo. Sino?
Good morning mga ka-dragon, watching from Doha, Qatar. Shoutout po sa family ko sa Binalonan, Pangasinan. Yan. Shoutout po sa family ni Tita Rose Kitchen and Adventures dyan sa Binalonan, Pangasinan. Ito, Pangasinan, galing po kami dyan sa Pangasinan sa Alamino. Ayan, shoutout po kay Isayas Paulias from Alaminos, Pangasinan nila po sa... Galing po kami dyan sa Pangasinan. Alaminos din yun, sa Dread Island. Abangan nyo po yung upload namin. Kaya lang, hirapan kami mag-edit dahil mahirap ang internet. Wait, ano? May ano tuloy yung ngipin ko. Grabe ko. Malayo pa sila ka? Oo, malayo pa sila. Yung sa asawa ng Manita, daanan naman natin. Malayo mo yung isang na. Sayang mga ka-DFL, dito kayo na-mix, lapit lang ako sa 100 Island. Hindi kasi tayo nakapag-live. Kasi walang signal yung phone namin doon, nahirap yung globe. Yan, hello po kay Jen, kay Mang Jen Evidentes, hello po, yan, solid subscriber. Thank you so much po, Mang Jen. Dito Pangasinan kung malapit, okay, order ako kaso malayo.
kay Sir David Alejandro Rivera. Magkano po ba ang kilo dyan sa Pangasinan, Sir David? Yan, shoutout po. Happy birthday kay Rafa Tero Abunado. Ay, Pati sa mga marites sa Lauban. Shot puno na mga marites. shout out ko pala kay Kadyang. Ay, Jang, Jang, happy anak. birthday. Happy birthday! Word. Hello, happy birthday, Jang! Yan, happy birthday, Rafa Tero Abonado. Hello po kay Boss Del TV. Nagado na apit niyo manang nga bunga ti dragon fruit at pa-share kayong tunat day ayan me. Taga saan po kayo, Tita Luz? More power to your show, DFL. I've been watching you guys every day. Keep it up yan. Thank you so much for Sir Rizalino. Naimbagal dayo ang amin ading ko yan. Hello po Mr. and Mrs. Yu. Magandang aldaw din po sa inyo. Ang pangyayari ko din. Luto mo dahil? Ipon, baka upo. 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 Saan na? Sarado po na. Sa bahay. Thank you, Dudutski. Forever Team DFL fan. Thank you. Atal-try na kumuha. Pafi, kamusta kami kila Ate Nels? Stay nila, Ate Bossing. Nindot. Nindot. Ay! Ito na ang ating tanghalian. Sarap kagatin, eh. Ganito lang po magbukas ng maliit na dragon fruit. Bilugin nyo siyang ganyan. Ayan, si Manong June. Pa-order 1 kilo pa birthday ko kay Provinciano and Mr. Pogi ng Mabini. 1 kilo lang Manong June. Awan, malungtot Nagadayo ti Pangasinan. Ganda ni pa yung nakasangkot ni at binagyo kami sa daan. Mantay ito na si Manong June Hi, Sir John! Salamat Kumusta ka dyan? Kung di balay mo, nagpintas ka ang balay mo. Manong June, apply ng caretaker sa Antiligaya at San Tipaseng. Sa 3rd floor daw sa Antiligaya. Nagpintas ka ang balay mo, bro. Kabaling kami na pa, nagdalos dyan, kumano si Dad. Tao magbalbalay, masurdi di balay mo na wala nagigyan. Kaya, masildong binabaling ako,
Salamat si Amigin ko mo. Barok. Ayan, kakalikuda. Inat ka na lang dyan, Barok. Birthday ni Kuya Bin Bisaya. Birthday po ba ni Kuya Vince Manjun? Yan, shout out po kay Alan Cardenas. Mr. Pogi Siguro, dalusa di pala na siguro, mal-malaw. Bagay, talagpunas mo eh. Hindi ka mo dalo siya. Punasan mo lang. Bukas sa 20 pala. Ayan. Advance happy birthday, Kuya Vince. Birthday pala ni Kuya Vince, yung nagsama sa Happy atin. birthday! Happy birthday! Umang ginasabi, dinakit ka sana namin doon. Hello kay Pogi, kay Jorens. Nakakamiss ang batang yun, no? Kay nanay ko rin, salamat. Yes, kay Nanay Corinne. Nanay ko rin, may kamangan si Dragon Fruit, nag-imas. Oh, pwede to kay Nanay Corinne kasi ano siya, diabetic. Aduti na purus mitap ta. Nakakababa ng kwento. Yun, nagaduhan danilang mo. Ngayon pa si Dana kanya. Madibi na ibaw. Hindi pa nga daw yun, kay biglaan pa nga daw yun. Hindi pa daw, hindi pa daw nila napaghandaan, sabi niya. Kaya Salamat. salamat Mano. Sakti pa salamat ni kanyang barok. Sana kadanong kami, ibang dayo. Lugar niyo. Sana nakadami ipang kasi lang kaya. Sabi nila ang Tiligaya, oh. Hindi daw, nung bata sila, hindi nila nararanasan maggala-gala. Ngayon lang daw na matanda sila, saka sila na kung saan-saan nakakarating. Naiinggit na nga yung mga anak nila sa kanila. Buti pa kayo, gala ng gala. Sa sunod yan, mag-out of the country na si Auntie Pasing at si Tiligaya. You're welcome daw, Auntie. Anytime. Welcome ka raw doon, kahit pabalik-balik ka daw doon. Pag nag-away daw po sila ng asawa niya, mag-uwi siya doon. Nag-away lang kayo, napunta ng Pangasinan. Kuna na di malam na eh. Hindi na ujay na apa. Hindi na bati na doon mabit ko dyan nabigay. Kuna ano makabinggo kayo pa yan? Sabi na Kuraw. kunwari po sang kinsani. Kanya kata ang amin ang duwa. Wala no, doon nga Domingo pa dyan. Hello and good afternoon, Team DFL. Back to work again after your much needed earner. Take care. Yan. Thank you so much po, Sir Teo S. Ang dami pong dragon fruit. Oh. Ngayon guys, yung mga reject namin na dragon fruit, hindi na rin siya nasasayang kasi may bumibili po sa amin, ginagawa niyang wine. Ginagawa niyang Sobra loob na galing ko niyo. alak. Labas lang naman yung sira nito guys, yung loob naman okay. Ito yung binibenta namin. Wow! Yana! Ayun! Yana! Ano ba siya lang? Ano mo si Yana? Oh, nagpintas nga balasang. Nagpintas nga balasang. Ay, Doon nga Domingo. Nagdakil pingpingan. Mas malaki ng pigping niya sa'yo. Tambuga.
Maunahan niya pa yung ngipin mo. Hindi kita binilan ng gamit mo yan, nakalubadumpay lang, hindi may duot. Na, Ayan po si Liana. hindi ako marunong magpili ng gamit mo. Puro pang matanda ang pili. Para baka mapangmatanda. Sabi nga ni Yunis, Malaki na po ako. Kala bago bakit kami sa pili ba niya? Yan, 2 weeks lang, pero ano parang kalaki na ng nilaki niya. Na, lupansin pa yun. Lupansin ka, yan ha? Iniwan mo daw kasi ante. Aray na ko. Yan, lupansin? Oy, Hindi ka ginapansin daw. eh. Iniwan mo daw kasi siya. Bakit? Naiwan ka? Paglaki mo, nako, magsama kami. Daig ka niya, may pang swimming na rin yan. Araw. Ah, Ako, naghiram lang ako ng pang-swimming ah. ipahiram mo kay Lola Ligaya yung pang swimming mo. May sombrero pang kasama. Ay, talaga ah. Binigyan ni Lula. Siyempre. Siyempre, mahal to, mahal. May mahal tunay na. Siya ka na. Ayan. Tunay. Shout pala kay Balay. Maraming salamat sa binigay niyong mga kung sa mga apo namin. Okay, Nanay Flor. Ma'am Flor. Cute ni Yana, Mana Maraming Kipe. salamat po. Opo, mana talaga sa akin. Cute. Oy. Baka dragon fruit. Magmana Hi, kay Jelly. DFL from Kuwait. Hello po Sir Rene Bello. Magmana kay Lula niya, Flor. Si Yang Yang. Maganda si Lula niya eh. Nakikita ko ng isa. Wow, hello baby. Ang cute, sabi ni Manong June. Thank you po. Ayan si Manong June. Ayan po si Liana. Piligising lang. Hi mga ka-dragon. Hello Ako po po. si Little Dragon. Ako ang baby dragon. Dragon. Wow. Ako po'y nagbubuga ng apoy. Kinis na ng mukha niya oh. Yang si Setapel. Yang si Setapel. Oo, sabi niya rin. Ah. Iyan daw siya sa sitapel. Yang ikaw sa Setapel. Sis. Makilis na ang face. Wala lang mga balat-balat, bukol-bukol. Nagkabsablo na eh. Copyright na rin ng tayo sa TikTok. May balay fashion. Ano yan, ibebenta nyo sa palengke nyo? Opo, yung iba po, kasi may mga order na po yan. Marami pong nag-wholesale. Yung mga matitira po siguro ay i-retail namin. Pero yung malalaki po, marami pong kumuha. Punta po namin sa munisipyo. Hello, Yana! Iyo. Hello, Yana! Ang ganda-gandang batang yan. Mana sa Lula. Lula Ligaya. Hindi sa ante. Si Lola niya, Flor. Akala ko ikaw eh. Pangit naman ako eh. One. Yan yan. Hindi mas maganda eh, no? Pag nagmana kay Lola Ligaya. Lola. Ay, Lola niya, Flor. Ang nagmana. Doble-doble na ang bell-bell ng lieg. Hindi ka rin pala kagigising mo. Parang hawig niya na yung anak ni Jessie Mindiola at ni yung mukha. Luis Ah, very good. Manzano. Wala magbumigo nagpaliko. Kaligo na si Tita Estela. Kami, madumi na. Lupansin. Bakit pansiling? Lupansin daw. Lupansin siyang yang. Doon. Nakakakita na ba yan, Antay? Nakakakita na ba yan? Oo, yang yang. Wow. Lupansin na. Ay, ito pala mukha ng Tiligaya. Sabi na. Ha? Kita ka na? Siyempre. Nakita mo na yung mukha ng At Tiligaya. ay
may magadalawang buwan na. No? Wala pa lang ngipin yung English ligaya. speaking nga, mag-okay? Inglesin mo eh. Bakit Inglesin mga mo bata na daw lang. English speaking? Inglesin mo nga rada. Ito na ah. Awang mambo? What is your name? I don't know. I don't My name is... Makapuparel tayo kayo ng kulay. Oh, namay kagpeso ko ay Kabati. Gina-English man nila pero walang nakakarinig. Siyang-yang lang. Buwala kay pap ni daddy na. English, kasi makatursuro. Hindi na kurso na naman English dahil din ka tayo. Nanaga-naga. Vincent. Si Joren. Tagal mo dito. Yan lang lang. Mahulog na ang ulo mo. Nakatingin ka kasi sa taas. Ah. Uy. Kasan tao kasan ang kasan. Tita. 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 Patungtungin niyo kung lumabas Tita. Nakitungkaw ang makakita. Tita. Nakausap man lang tita. Ganda. Ano yung patungkol lang tapos Tita ganda. Ha? Anta ba ching-ching ka na? Anta ba ching-ching? Ha? Anta ba ching-ching na yan? Ha? Ganda naman. Ang bilis lumaki ng baby, parang inggit ni Greta, parang gusto na rin niya magka-baby. Bebe. Te. Hindi ni Manong John. Ang pagod na pagod na tayo. na. Gawain mo ngayon. Ano ba yun? Ko ba? Oh, may ako. Ang cute. Ang bait ba eh? Sarap naman mga pisipin eh. Yan lang na yan eh. Gugalak naman ang ulo mo, habang matagal. Alam mo, maglaki siya, hindi maglaki yung ulo. Hindi na mabangon natin. Okay guys, end na natin ang ating live Pogi po. today. Yan, bye-bye na. Ganda na. Bye-bye po. Ingat po kayo dyan. Abangan nyo na lang po yung Palagi. next upload namin. Bye. Lahat ng mga love you. Parang may credit na. Yung ba kasi kung sa